Lumapit na sa Land Transportation Office Region 1 si Romeo mula pa Baguio City. Wala pa kasi ang plaka ng kanyang motorsiklo. Makailang beses na rin daw siyang nakipag-transact sa dealer ng sasakyan, kaya naman nagpatulong na siya sa LTO Region 1. Paghahanda na rin ito para hindi mahuli sakaling ipatupad ang no plate, no travel policy. Narigat yung ma-apprehend. I don't like nga ma-apprehend. Ma-isturbo ka na. And then entitled tayo of the plate. Mula Hunyo ngayong taon hanggang September 6, nasa 172,730 na plaka ng motorsiklo at tricycle ang naipamahagi na ng LTO sa kanilang plate caravan. Mula ito sa kabuuang 288,435 na backlogs para sa taong 2014 to 2017 sa Rehiyon 1. Kasama na rito ang for distribution and replacements ng old plates. Ang mandato po natin, maliban po dun sa mga hindi talaga physically nabigyan ng plaka nung mga taong pong yon, ay papalitan na rin po natin yung mga lumang design po na plaka. So yung may mga 6 characters pero kulay green pa po yung kanilang mga plaka o kaya yung mga 7 characters po na hindi na siya kagaya po ng mga design po natin ganitong mga plaka na may color strip at mas malalaki na pong plaka, papalitan din po natin yon. Kasama po natin dyan yung mga dealers po natin. Kaya nga po, chine-check na rin po natin yung mga inventories po nila, kung ano yung mga on-hand po nilang mga plaka. At kung hindi na po nila yan ma-distribute o hindi na po nila ma-locate yung owner, ibabalik po nila yan sa amin para kami po ang maghahanap doon sa owner. O kaya ipi-place po namin siya doon sa LTO tracker para kahit nasan po yung owners po natin, pwede niyang ipa-deliver yung kanyang plaka door to door. Resulta na rin umano ito ng puspusang caravan ng mga kawani ng LTO na binubuksan na rin ng regional office, district offices, maging ang remote distribution sa kalsada at outside offices para sa distribusyon ng plaka kahit pa weekend at holiday. Paglilinaw pa ng LTO, kapag bibili ng bagong sasakyan ngayong taon, wala na raw dapat maging problema pagdating sa plaka. So since 2024 po, meron na po tayong supply ng cascading plate. Ibig sabihin, kapag bumili ka po ng sasakyan ngayon, maliban sa OR at CR, kasama na po ang plaka. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.